Okay guys, andito tayo sa Malabon Mega Dike at meron tayong issue sound check na JBD5 version 3 adjustable na kinabit sa ating motorista. Ito yung nakakasalpak na version 3 adjustable. Yun nakapuli bukas na siya, nakapuli open. Try natin. Sound check. Yun yung idle niya. Try natin i-rev. Yan. Buo-buo yung tunog niya, napaka-basic yung tunog niya. Try na naman natin sarado ng konti. Just pala kailangan nyo na dalawang size ng alin, 4 at saka size na. Para dito yan. Ito yung 4, kailangan lang ng luwagan. Tapos ito yung size. Balolo. Sarado natin konti dahil nakapuli yun kanina. Sarado natin konti. Pwede rin yung silipin dito. Makikita mo naman yan dyan para makita mo kung paano matansan mo yung sarado niya. Ayan. Yan, nakasarado ng konti. Testing natin. Ayan guys, yan, nakasarado sa konti. Buo pa rin yung tunog niya. Pero hindi siya gaano maingay. Ayan, eh, sarado pa ng tabi ng tulo. So ayan, sarado pa natin konti. Ay, sarado na natin ng todo. Para yung tunog niya. Huwag mo na. So ayan, nakasarado na yan. Parang stuck na lang yung tunog niya. Pero medyo malakas lang konti. Pero hindi sa ganong maingay. Yan yung adjustable ng version 3 na JBD5 na ating kinabit. So gustong umorder, meron tayo yan sa ating affiliate ng ating YouTube. At meron din tayo yan sa ating TikTok shop. Sa gustong mag-order, meron tayo yan sa TikTok shop at meron tayo sa YouTube affiliate. So napaka-best ng tunog ng JBD version 3. At saka nakagandaan lang dahil adjustable